Hi guys! This is Michelle and Turkish Willkommen sa aking YouTube channel! Hello, hello! Kamusta po kayo? Hi guys! Naka-ano ko, naka-t-shirt. Anyways, late na ako nagsimula nitong ating video. Alam niyo ba kung anong oras na guys? Alas 6 na ng hapon. Anong gabi? Gabi na pala. 6 na ng gabi. Anyways, kagaling lang namin ng aking asawa, nag-grocery kami. Tapos, nilakad-lakad ng konti. Tapos, ayun, tapos sabi ko kakain ako dahil nagutom ako. Ito na yung aking dinner. Yung asawa ko is umalis dahil may pinuntahan siya. So, ayun. I'm feeling small na guys. Nakadepende kasi sa suot ko yung yung laki ko. Pagka nagsuot ako, may ibang damit na parang ang laki-laki ko. May damit naman na sobrang liit-liit ko. Diba? O, kita niyo naman yan. So, kain tayo, guys. Ito na ang aking first meal of the day. This is the first one. Dami-dami ko pa rin ginugupit dito. Hindi pa rin ako tapos. Ayan, tinan mo. Kasi nga, gusto ko yan siya. Kaya, okay lang yan. So, ininit ko lang pala to guys. Ang palaya, pinaghalo ko yung palaya. Tsaka giniling. Ayan sila, oh. Ayan. Aray ko. May ano pala, ayan. Mas kanin. This is my lunch. Kasi yung asawa ko guys, tinapay lang kanyang kinain. So, kain tayo. Kamusta kayo? It's already, ano ba ngayong araw to? Monday. Monday ngayon, guys. So, kain tayo. Ito pa rin ang palaya, guys. Oh, grabe. Kasi alam nyo ba, nagluto ako ng ng isda, no? Sabi ko, kalahati lang kain. Mas kalahati susunod na araw, no? Which is dapat ngayon. Pero alam nyo, naubos ko lahat. Kinain ko siya. Grabe. Bahaw. Everyday rice ako. Everyday rice. Hi guys! It's another day. Anyways. Uy, may malaking na naman, na umaano-ano dun sa may bintana namin. Siguro nakikita niya yung orchids ko. Gusto niya puntahan. Siya makapasok. Aray ko. Saan ba yung ko? Glasses ko. Wait lang guys. Ako pala ngayon ay pupunta tayo guys ng Aldi. Bibili ako ng tinapay ng aking asawa kasi wala na siyang pangbaon na tinapay. Ano ba bang wala dito sa amin? So, tinapay lang naman. Tsaka ano pala, tsaka tawag ito. Tsaka yung butter. Anyway, yun lang punta ko guys. Ito lang dadalhin ko. Ilagayan na ganito lang. Kasi, ano lang naman, maliit lang naman. Tapos bili lang akong saging. Parang ang ko dito parang ang ko dyan Charot. Ayan siya. Maano lang yung yung aking salamin wait lang nga. Ano sa bag ko. Wala akong, saan na aking susi? So, ito na yung aking susi. Ako na ngayon alis guys. And, yeah. I'm not sure kung masasama o makapag-video ako doon sa sa Aldi. But yeah, I'll see you guys later. Hi guys! I'm back! Ito na, hindi na ako nakapag-ano doon video doon sa Aldi. So, ito na pamili ko guys. Tissue, tinapay ng asawa ko. Pambaon. And then, bibili ako ng broccoli. And then, ito yung tissue guys. Broccoli. Tapos, itong keksi na butter. Butter or butter. Keksi or butter. Ewan ko basta. Sa asawa ko yan guys. Kung kain-kain. Tapos, start ako. Tapos, brown sugar. Tapos, spinach. May mangga. Saging. Wala na kaming saging. And then, dalawang yogurt. And, ano ba? Aray ko. And, isang pipino. So, ayan lang ang akin na family ngayon guys. And, total of it is 16. 16 euro. Ganyan po ko.
Anyway, so wala naman akong ano ang lulutuin. Kasi, ang kakainin lang ng asawa ko ngayon is itlog lang daw siya tsaka tinapay. So, kaya ayun. Tapos ako naman guys, mag-iinit lang ako ng aking kanin dyan. Tsaka yung natira pang giniling na konti na lang. Yun ang kakainin ko. Tapos mag-ano na ako ng pipino. Para may, ano ba, may side dish. Side dish. Ganon. Tapos, but before ako ano guys, magluto-luto is, mag-init-init pala. Ako ay mag-ano muna, magkukuskus. Alam niyo ba, kagabi, nagbabad ako ng mga puti. Nagbabad ako ng mga puti namin and, puti na uniform ng asawa ko guys. So, madami pala akong pagulayan na. Ito pa yung broccoli ko oh. Diba? May isda pa lang mabili yung asawa ko nung nakaraan sa akin na fresh na dorade. So, laka. Ang gagawin ko kasi dito is, wait lang. Ilagay ko sa freezer yun guys. Parang ko muna ganun. Himay-himayin ko ba? Tsaka ilagay sa freezer. Ito i-ano ko rin ito mamaya, inalagay sa Tupperware. And then, ito, himay-himayin ko na nga yan. Wait lang. Ziplock. Yan. Dalawa kasi siya, dalawa siya. Tapos, so okay na yung presyo niya guys. Kaya, binili ko na siya guys. Anyway. So, yung iba pagka nag-ano ng ganito, tawag ito, pati itong tangkay, ako hindi. Ayoko, tangkay. Oopsie. So, ayun. Nag-aldi lang ako ngayon guys. Tapos, yun lang naman mag-ano, kasi tinanong ko yung asawa ko kung ano yung kakainin niya for dinner. Ang sabi niya ay lang. Tawag ito. Itlog lang, tsaka bread. So, in the toilet, saan yung CR, ako yung kukuskus na ng aking nabahan. Kita niyo, ang ganda na aming CR, diba? May mga, pamira. Pagsanto ko pala ito ng powder na, Ayan. Anyways, tara guys. Ako kayo ilalagay. Maglog. Ito pala yung aking mga sinalangan. Wait. Das is it. Unahin mo dito. Binabad ko to sa suka, tapos powder na sabon. So, kaya kailangan ko magano ng gloves kasi matapang to. Ano to? Oo. Alam niyo ba, dilaw-dilaw kasi nila. Kaya, ayan, ang galing. Nawala yung mga dilaw niya guys. As in, sobrang dilaw na dilaw. Sa taguan. Nawala, as in, ano talaga guys? As in, ito yung pinakamadilaw, yung sa malikod. It's very good. Try nyo rin. Suka, tapos powder. Any powder na pang sabon. Wala. Puting-puti na siya ngayon. Kita nyo ba yan? Pero grabe yung yellow niya. Yung nakaraan. So, okay na to. Pusin ko lang to guys. Kasi mag-uniform lang ito mga kasama ko sa mga ganito. Yung mga na-exe yung yun. Kaya, kailangan mo siya ngayon. Nabaan. Anyways. Kasi nakakahiya naman pagka kahit ikaw sumuot ka ng puti tapos hindi na puti. Diba mahihiya ka naman? Ay naku. Ano bang nangyari? Nasaan ang puti? Matapang siya as in kasi nga yung ginamit ko na suka. Yung puting suka na basta may siya 5% sour. Basta ganyan. Sobrang asin ng suka na yung puti. Matapang. Pwede sila siyang panglinis ng mga panon. So yung nandito lang dito sa Pero
Sumatotal. It's all good. As in. Guys, good morning! It's another day. Tapos na pala ako maggilamos. Nakapagsuklay na ako ng buhok. Ganyan. Anyways, hindi ko na kayo na-update kahapon no, sa aking paglaba. Napagod ako maglaba. Char! Akala mo talaga. So, ito na siya. Ayan na siya guys, oh. Ano dito yung mga sa uniform ng aking dissolvables. And then, may mga nilabhan din ako dito na Kaya mo yung napansinin pagka nakita ko yung mga kalat. Ang dami talaga mga papel-papel ng asawa ko. Hindi ko alam kung ano tong mga to. Uy, alaka, dumikit pa yung dito. Scotch tape. Ay, nako. Ang aking guys, orchids. Ayan, nakita niyo ba? Ganda. Alam niyo ba yung balon na yan na happy birthday to you? Dala-dala yan ng aking mother-in-law tsaka sister-in-law nung nag-birthday ako. Anyways. Anong gagawin ko ngayon guys? Yung dami ako ditong hugasan. At, wait lang, mag-almusal tayo guys. Medyo parang nagugutom ako. Nakapang-exercise. Araw, gabi, nasa isip ka, napapanaginip ka. Parang ko ngayon, parang alinis ngayon ng ko. Nakapag-toothbrush na rin ako guys, alam niyo yun. Anyways, so nakaganito ako. Anong gagawin natin ngayon? Let's make some tea. Ano ito? Pure ginger tea. Pure ginger tea nga tayo ngayon. Guys, update. Ito na pala yung aking ito yung aking marmelade, yung Heidelberg na marmelade. Tapos tinry ko yung liver spread nung asawa ko. Try ko lang. Tinikman ko siya ng konti. Medyo okay naman siya. Tapos ito yung ating tea, ginger tea, and it's my breakfast. Thank you, Lord. Unahin natin tikman itong tawag ito, liver spread. Masarap naman siya. Masarap siya. Parang yung at saka sa liver spread na may swivel, may sibuyas. Konti lang yung lasa ng sibuyas. Sarap. Guys, update. Kain tayo ng lunch. Meron ako ditong kanin. Frozen to guys. Ininit ko tapos meron ako ditong pipino. And meron ako ditong kamatis. At ilalagay natin dito yung aking another. Sa isang linggo may isang sardinas. Sa ganun. Kain tayo guys. Nabili ako ng sardinas noon. So ito na siya. Excited talaga lagi ako kumain ng sardinas. Araw-arawin mo sardinas, walang problema. Kaso lang hindi na siya maganda pagka araw-araw guys. Basta may mga dyan. So ilalagay natin dito sa kamatis. Nakalimutan ko pa rin bumili ng lemon. So pag sa nilalagyan to ng lemon ng konti ba? Pero, huy, lumabas ka naman. Huy, madami siya ngayon in fairness. 2, 4, 6. Excuse me. Excuse me. Madami siya ngayon in fairness ha. Alam nyo, nung sa amin, nilalagyan ko to ng yung kanin ba, para makuha lahat ng sauce niya. Napapasok mo dito. Yan, tapos iganon-ganon mo guys, oh.
Para hindi sayang yung sauce. Kasi sarap, di ba? Oh. Di ba nakuha lahat ng kanin yung sauce? Ayan. So, dyan yung mga sauce. Itong dapat masayang kasi yan, di ba? The Mega Sardines. Ang suggest sa akin nung nabasa kong nag-comment sa vlog natin nakaraan, hello po, lagyan niyo ng asin. So, lagyan natin ng asin. Bisik-bisikan ba? Ang dami ba? Ayan. Okay na yan siya. And then, halo-haloin natin guys kasi nandito yung aking mga kamatis ba. So, yan. Yan. Oh. Diba? Fresh kamatis. And this is my ulam. Look at that. Oh. Diba? Kain tayo. Ang sarap. Oh, thank you Lord. May tubig ako dito guys. Ito. Meron pa ako ditong tea kanina ng umaga. Hindi ko naubos. Ginger tea. Kain tayo. Lunch time. So, thank you Lord for the food. Amen. Kain tayo guys. Kung meron kayong pagkain dyan, sabay tayong kumain. Ang lunch. So, tayo ng isa with the tomatoes. Diba? Ayan o, tomatoes. Nung dati, hindi talaga ako kumakain ng kamatis. Ngayon, gustong-gusto ko ng kamatis. Kaya tayo, guys! Really good. Pipino. Ang sarap. Sobra. Papakanta ka sa sarap ng ulam mo. Diba? Sardinas lang. Hindi ako mahilig mag-isa ng sardinas, guys. Mas okay sa akin itong direct from the can. Hi, guys! I'm back! Alam niyo ba, it's another day. Ayan. So, alam niyo, hindi ka naman ako nakapag-vlog. So, ito na yung continuation ng vlog natin. Alam ko, mahaba na pa siguro ito. So, ngayon, gagawa tayo ng, meron ngayon nagtitrending na nakikita, hindi, ewan ko na nakikita ko guys, na ngayon, na, tawag nito, basta nagtitrending siya, or nakikita ko lagi sa FYP ko yung make your retinol. Yan. So, nabawasan ko na to. So, gamitin natin lahat, guys. So, hugasan ko lang itong mga to. So, ang doon, ang ingredients is pipino, tsaka itong, tsaka, ayan, carrots. Pipino at carrots. Ang sabi doon is, yung iba hindi nila binabalatan yung carrots nila. Pero pabalatan ko yung sa akin, guys, kasi hindi ko kaya na ngayon balat na carrots. Tanggalan natin siya. So, anong balat? Paglagyan. So, dito ko ilalagay. So, ganito lang daw yun. Wait lang ha. Pakita ko sa inyo. So, yan. Ganito lang daw yan, guys. Oh. Ganito siya pag slice. Ganyan lang. Yung, ito ba? Yung parang, yung peeler nyo. Ganyan. Ganyan lang. Isang carrots lang gagamitin natin. Okay lang sa akin na pipino na may balat. So, gawin natin. Tanggalin ko muna yan. Ayan. Diba? Ayan na siya. Tanggalin na natin yung mga kalat-kalat natin dito. Para makita. And then, ito na yun siya. Ang ilalagay dito is toyo, paminta, tapos kung may chili powder ka or chili flakes, tapos sesame oil, tapos a little bit of salt, and then vinegar, or kung meron kang lemon. Kasi wala akong lemon, so mag-vinegar tayo. So,
Ito na lang yung toyo na gagamitin ko, guys. Soya sauce classic ng ng Asian Garden or Garden Asia. So, lagyan muna natin ng soy sauce. Isang kutsara lang. Or isa't kalahati. Bahala kayo magtansya. Tapos, isa't kalahati. Isang isang spoon lang ng nitong vinegar. Dapat daw rice vinegar. Wala akong rice vinegar eh. Tapos, paprika. Lagyan ko ng paprika, guys. And then, asin. A little bit of asin. Yung iba, ginagamit din ng asin. Pink na asin. Wala naman tayong pink na asin. So, paminta. Ayan. And then, the last is the sesame oil. Ayan. And then, ang gagawin is, ganito na. Wait lang. Kamayin natin. Naghugas naman ako, guys, ng kamay. Kasi ganun yung nila. Ganun yung nila dun, guys. Ginaganon. So, ganun, guys. O, ayan. Ayan, o. Kamay-kamay lang. Ako lang naman kakain ito. So, ganito yung nakita ko dun eh. Oh, mukhang masarap nga. Naglalaway na ako. So, ito na siya. So, tikman natin, guys. Good. Ang sarap. Sarap. So, buka tayo dito, guys. Ito kakainin natin. Ano niya? Ito lang kakainin ko, guys. So, dito natin tatapusin yung ating vlog. Anyway, papakita ko sa inyo. Nakita ko kasi yung aking tulips. Diba sabi ko sa inyo, papakita ko sa inyo yung ating tulips. Meron ako ditong pinapapak na So, yung kaldero ko sa asawa ko yan na guys, na cartopel puree. Oh, isa na siya. Pakita ko sa inyo yung tulips natin. Maganda na siya. Look at that! It's all bloom. Diba? Ang ganda. Ay, ganda na niya. So, yun lang naman. So, yun lang yung vlog natin ngayon, guys. Sana nag-enjoy kayo. Ayan, so thank you so much. So, pagpasensyahan nyo na dahil yun ang mga kaganapan na sobrang tumagal. Ayan. So, thank you so much, guys, for watching. Please subscribe if you haven't yet. And I'll see you in our next one. Always smile and God bless all. Ciao, Juicy.